Yan mga kabayan, binaha na kami ng snow. Oh. Makikita nyo. Di bali magdamag at maghapon. Di bali isang linggo na kami dito. Nag-snow-storm. Bukas pahinga naman nung weather. Madulas. Madulas ang snow ang tinatapakan. Kinakon na. Malinis na itong daan. Nalagyan ng hilo. Itsura ng aming lugar ngayon. Grabe. Lapit kami. Kalamig. Kalamig, -6. Ang itsura. Ang itsura ng -6. Ayan. Grabe. Di bali 2 araw na nag-snow. Ang nangyari. Tambak-tambak ang mga snow. Oh. Yun yung hirap. Oh. Pwede na. Oh. Tabit.
Nakapag-shovel na po. Ang mga ito. Nagsashovel ako. Nagsashovel na ang kuwan. Snow. Kaway ka mga ano. Kaway ka mata. Nay. Oh, yan. Tambak-tambak ang kon, ang snow. Kinayod nila yan, tinambak. Bukas, tapos na. Ngayon, tapos na po ang snow. Ito lang po kay Lovely. Dalawang araw lang ito ang snow. Ang sasakyan namin. Dito kami sa Parataan. Ayan po, pauwi na po kami. Yung nangyari dito sa amin. Oh, madulas. Tumutulas yung gulong ng sakyan. Ang kataas ang snow ngayon. Kinayod na lang po. Ito po yung sentro ng Mesa. Na. Tignan natin, samahan niyo kami sa pamamasyal. Ito yung City Hall. Ayan. Bundok naman ang snow. Sa mga ating sa bahay. Ang dami na. Marami pang naglalakad. Malinis na ang kwan. Lansangan. Kahapon, kadaming kwan na balaho. Kadaming hindi nakapasok. Pumunta na po tayo sa bahay.
kalsada namin.